Adobo na. Tada! Dito kami sa Pure Gold, guys. So, natuloy pa rin kami. Finally, yun si Papa. Si Hagrid. Say hi, baby. Hi, Hagrid. Ako si Nina. So, konti lang naman yung aking bibilhin. So, yung mga patates, tapos in-erase ko na siya. Tapos, pulistahan kami na sa sulot. Bibili kami ng fruits. Pero mahal kasi yung apple dito. Yan yung price. Ayan o, 53. Medyo mahal talaga. So, konti lang naman yung bibilhin ko. Si Papa kanina na bumili ng bibili ako ng ano, ng watermelon. Medyo mahal talaga yung melon. Pero papaya. Kano yung papaya? 45? Mahal lang. So, bibili na lang ako ng ano, medyo mura yung ano dito, lights. Yung atsal. Yung bell pepper. 9 pesos. Tapos ito, kano to? 16. Ito, 18. Ito na lang. Bilisan ako ng ano, apple. Tapos medyo mahal yung apple kasi. So, yun. Ito, okra. Medyo mahal yung okra. Kuha na ako ng isa. Sitaw din. Anak ko, ang pangit ng sitaw nila. Ang liit. 9 pesos. Nako. Nako. Hindi ko feel yung sitaw nila. Eto. Medyo maganda yung mukha pero mahal. 18. Tapos yung sitaw ko dito is sa 30 pesos. So, dalawang ano na lang. Dalawang ganito. Tapos ng 16. Ayan. Ito, kalabasa, 11 pesos. Ito na lang. So, kukuha ako ng ano, isang sayote. Tingnan ko kung magkano yung patatas. Mahal yung patatas. Tapos, ito 20 pesos. Hati-hatiin ko na lang to. So, bili ko yun yung bigas, guys. Ito, red rice yung kunin ko. 4 kilos. Oh, Debbie! So, 2 kilo yung kunin ko. 54.50. So, doon sa 50 pesos lang yung per kilo. Pero dito 54.50. So, okay lang. 2 kilo lang yung bibili namin. So, yan. Tapos, konti lang talaga yung bibilin ko. Sardines. Yun lang. Yun lang talaga kasi kabili na kami ng chicken at saka ay, yung isda pala hindi pa kami nabili. Tapos yung beef. So, yan. So, malapit na kami matapos, guys. Actually, ano pa? 6 p.m.
PM pa lang naman ng ano, gabi. Pero si Hagrid pinakain ko na doon kina mama. Kasi galing na kami kina mama. So kami, may kanin pa kasi doon sa bahay. So yun na lang yung ano. Yun yung Hagrid yung pesto. Kasi hindi na ako hindi na ako nag-retouch ng aking lipstick kasi uuwi na naman kami. Kanina ang ganda-ganda ko. Ngayon ang hagad-hagad ng pesto ko. Tapos yun. Yung hindi ko nabili yung oil na lang kasi wala namang oil dito na ano. Uy, bibi. So yung bibili na lang is yung mayo pa. Yung mayonnaise. Tapos yung ano na? Service ko. Yep, good. Tapos pita pa. Pita. Mayonnaise na lang, mayonnaise. Mayonnaise. So, yung aming little helper, nung gusto niya siya. Hoy, baby! Pagtanaw! Gusto niya siya na yung nag-ano. Bigyan niya best food. What kakaroon? Oh, ano? Snacks na lang ta, gamay. Kana, Fruit Loops. Oh, kato Fruit Loops, B. Yes. Two piece. Ah. Yan. One din pa, coffee. Kami ay pauwi na guys. Tapos na si Papa ayun. Siya na nagbitbit. Tapos yung isa. Siya yung nagdadala ng umbrella. Hi guys! I'm a Ang kulit. Hi guys! Nakarating lang namin. So, at ngayon pala ako magluluto ng ulam. So, dahil kami lang naman ni Papa ang kakain, si Hagrid tapos na naman kumain. So, okay lang. Ngayon po ako magluluto. So, ang lulutuin ko ngayon is adobo. Adobo na lang. Ano ko sana to? Fried. Kasi may crispy fry pero wag na lang. Adobo na lang yung gagawin ko. So, eto yung aking ano. Go! Ayun. Go, sir! At dahil bibili ako ng ano to, 2 kilo almost 200 sobra no, sobrang 2 kilos, so ayan 212 and 94, kaya may free ako na egg. So nakasave ako sa egg dahil hindi na ako bumili ng egg kanina, so ayan, okay, so may free na ako na egg. So, lulutuin ko muna to guys dahil gutom na kami. So, ayan. Pag nagluluto ako guys, sabi ng iba, pag ano dapat inuuna yung onion bago yung garlic. Or actually, feeling ko invento lang nila yun. Kasi sa mga nininuno talaga, yun talaga yung inuuna yung garlic kasi kailangan medyo toasted yung garlic para lumabas yung lasa niya. So, pag inuna kasi yung onion, hindi masyadong lumalabas yung bango ng garlic. So, kaya basic pa rin yung ginagawa ko. So, ayan. So, ayan na. Actually, mabilis lang naman to. Isag-on dito, B. Kaning paminta dahon. Tapos si Hagrid, ayun. Yun yung mga nabili namin guys. So nakikita nyo. Ayan. So, i-ano ko pa.
Hindi ko nilang i-haul ha, kasi nakita niyo naman kanina yung mga binili namin dun sa grocery. So, actually, ito nagpinagkita sa iyo lahat. Pero yun, hindi ko nilang i-haul. Kasi baka maumay na kayo sa kakahol. So, ayan. Okay. Chicken. Medyo nadamihan pa yung chicken. So guys, sa kasalukuyan ay hindi pa naluluto ang aking adobo na puting-puti pa. So, kailangan ko na mag-good night guys dahil mag-edit rin ako at i-charge ko na yung aking cellphone dahil kailangan ko nang i-edit to para ma-upload na tomorrow. So, ayan si Papa. So, mag-good night na kami guys. So, si Hagrid. Good night na Hagrid. Night. I love you. Oh, I love you. Good night na pa. Night. So, yun guys. See you tomorrow. Good night. Tama yun.